Welcome to my YouTube channel. Like and subscribe. Thank you everyone. Today I'm going to attend the alumni gathering of Leon chapter. Isinama ako ni Ate Beverly. Maraming salamat sa pag-imbita. At syempre exciting ito. Sa beach. Hahanapin namin ang Janila Beach. Salamat sa aking my loves at nag-volunteer na naman siya na samahan ako. Hindi syempre mas madali ang biyahe dahil meron tayong service. Matagal mag-commute. Tambay muna kami dito before sa Banwa ng Tigbawan dahil aantayin namin sa Ate Beverly at wala pa siya doon sa 7-Eleven Tigbawan. Kaya dito muna kami mag-aantay ng kanyang text para sabay kaming pupunta doon sa gathering. We are now entering the town proper of Tigbawan. At nagkita na kami ni Ate Bebs. Ayan, nakasakay na siya dyan. Diretso na tayo sa Janila Beach. Entering Gimbal. Bagong gawa itong tulay na ito. Sa training center, ibig sabihin nandito na tayo sa Janila's Beach dahil magkatabi lang sila. Around lang tayo, hanap ng parkingan at papasok na doon kami sa beach. Sa Janila Beach Resort. Tapos kami mamilunga. Pledge ay tiyugit ang gabi para sa atin nga na nakikayo ng ating activity nila. Ang nabili natin nga budget i-fund naman natin sa incoming facility. So ang na-collect ko is total amount of 18,525. Sponsors. Christy Garcia 610, Dedelin Camisa 535, Ronald 500, Sunny Capado Capapua 700, Rina Amilan 500, Donna May Kandaganan 500, Mary Jane Hia 500, Ronald Garvey 500, Anonymous 500, Mark Anthony Capascordo Trifalgar 500, Ninru Kapadusyo 1,000, Arlene Sasa 200, Joanne Anam 200, Marjorie Salazar 500, Yulin
Christine Faith Benanda, partner 200. With a total amount of 18,591. Ang expenses na sa pagkakulan is Oo, kayang-kaya nyo na. Hoy, mataas na kita. Sampai sa natin na sila. Tananda sa aton mga sisters, kag Father Al, para sa paano, we are the living miracles of Father Al, di ba? Better of all, sa subong, hoping na in one of these, graduates, maka, siya, magiging safe na siya. No? I hope we will, Season, sini mag-ano ah. Okay. Ay, oo, di pa pala nag... Salamat kay sa adlaw at ibang media sa simbol para maghintay kami. Kaya salamat sa Dugay Grasya. Kita ginagawa yang safe. Salamat sa makaon dan sa kabaipan at kami sing nabakod sa dalang tanan sa among pagmahuwi sa struggle naman sa dalang tanan. Kabay mo kami ubayan. Kinalaman nila mga pag-sing para Kristo ang Ginoo. Amen. May namon, kaya sila ito ang malan. Ay, aray ko. Dito sa
Uy, namit. Ay, tuloy gali. Hindi na namit. Ano pala yung lawlaw? Agay. Nice one. Ito 20. Ito mahal guro na no? Shen. Ito 20. Ito 50. Parira ako, 50 lang. Mahal sa suka, sa ano.